Hi guys, this is Jamie and welcome back to my channel. Today is August 21, 2018 and finally nagkaroon na rin ako ng time para mag-unbox nung Blackpink na lightstick ko. Oh my gosh! Nag-arrive siya last week tapos inopen ko siya ng saglit pero hindi ko pa nakikita yung like umiilaw siya kasi hindi ko pa nilalagyan ng battery. So ayan, I will be filming my unboxing for you guys. So let's get to it. So the box is like this. Ano lang siya, very lightweight as compared to yung other boxes ng Lightstick, which is more on the heavy side. So I guess kung bakit mura ang Blackpink Lightstick as compared to other Lightstick is because yung mga boxes ganito, mas tinipid nila siguro. Pero okay lang, at least, diba? Super expensive kasi ng mga iba eh. Pero I'm so excited! So ganito siya! Meron ako natanggap ng mga like photo cards. Basically si Jisoo, pero ayan, meron din akong solo ni Jennie. Tapos meron din ako nung group pic nila. I don't think this is the official one. Gumawa lang yung kung saan ako bumili. Pero ayan, ito siya, si Jisoo. Tapos meron din parang sticker na Jisoo rin. And also Jennie, my fave. So ayan, ganito siya. Like that lang. Oh my gosh. Honestly, parang sana nag-provide na lang sila ng pouch. Like, kasama dun sa merch. Parang I would appreciate it more. Pero, okay. Ayan. So, so excited. Super nice. Super cute. And, oh my God. Nakakainis. Tapos, ayan, meron siyang strap na Blackpink nakasulat. Ito yung official. Actually, nagbigay yung online shop sa amin ng option if we want to buy yung parang fan merch na strap din. Yung malaki, tapos nakasulat na yung name ng bias mo. Pero hindi ko na in-avail kasi hindi ko masyado type yung font na ginamit. So, sarili na lang ako maghahanap. Ayan, ilalagay ko na muna siya. By the way, if nagtataka kayo kung saan ako bumili, I bought it from an online shop named REALLYY shop. Around 1,250 ata siya binili. Tapos, exclusive siya ng shipping fee. So, siguro around 1,300 ko to nabili. Lagay ko na yung strap. Then, lalagyan na ng battery. Oh! 1 lang kailangan. Usually, Lightsticks, diba? 3 kailangan. So, very good, YG. Very good. Maghihiram na lang tayo ng battery. Kasi ayoko i-stock up yung batteries. Di ba, per Lightstick, meron kang sariling set ng battery. Feel ko kasi na, di ba pag matagal mo hindi ginagamit, hindi na rin siya gagana. So, mas okay nang like, bumili ka lang ng isang set, tapos i-change mo na lang din per Lightstick. Oh my gosh, I am trying to borrow yung nasa GOT7 ko. I'm not sure if it's in my GOT7 or in my 17 eh. Ano ba yung last? Baka nasa 101. Yes! Meron. Very good, very good, very good. So, kumuha ako ng isa. Borrow! Oh my God! I'm so excited! Ano to? Oh, okay. I get it. I get it. Okay, medyo ano? Ganyan? Ang luwang ah! Oh, baka hindi lang isa. Dalawa kayo lang. Happy. Ang ingay-ingay nitong GOT7 eh. Okay, let's see. After 2 tries. Yan, dalawa. I think. I'm not really sure. So, let's try. Ito yung on button niya. Kuya. Ayaw. Is it the battery's fault? What? Weird. Okay, ang hirap niya tanggalin. Oh my God. Oh, wait. Oh, wait. Baka mali yung lagay ko. Omo. Guys, ang hirap niya tanggalin. Like, ayun. Okay, sa likod, ipupush. Ayan na. Next time, alam niya na, sa likod, push. Para lumabas to. Oh, the struggle is real. Omo, ang hirap niya tanggalin ah. This is not a joke. Yun.
Okay, sabi dito, pag makikita nyo, parang negative tapos positive. Kanina kasi both like same direction ko nilagay. So, okay, let's try. Pag ganun daw. Okay. I will try. Baliktad ko nalagay kanina. I hope this will work. Oh my gosh. Oh my god. Ang ganda, guys. Guys. Oh my god. This is so pretty. Each side merong nakasulat na. Ayan. Blackpink. Blackpink. Ayan. At saka super smart kasi ginawa nila like pink na. So yung ina-emit na ilaw, pink talaga kahit white siya. Tapos dito yung pangsara. Pag nakaganyan na siya, wala na. Oh, amazed. Oh! Oo nga pala, may mga modes siya, no? So, sara, on, then another play is yung aba. Oh! Pina-follow niya ba yung voice ko? Hello? Hello? Hindi. Ano ba yun? Ba't na ganyan? Oh! What is happening to my Lightstick? Anong mode ba to? Guys, alam niyo ba kung anong mode to? Walang nakasulat eh. Di ba magaganito siya kapag may music lang? Eh, wala naman akong music na pinapatugtog. Hello? Hello? Ganun ba yun? Oh my god. Alam mo, medyo kinakabahan ako. Parang minumulto ako eh. Ano yung pinafollow niya? Oh my god, kinakabahan na ako ah. Hey! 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 Oh, baka ganun talaga. Okay, habang nagsasalita ka, nadedetect niya rin pala yung parang tempo mo. Diba kasi fina-follow niya? Ayun o, press it one more time to change the music response mode and press it again to turn off the power. So, ibig sabihin, feel niya yung voice ko is music. Wow! Joke kapal na mukha, nakakainis. Tatry ko ulit ha. Blackpink! 아예 아예 착한 얼굴에도 모지 못한데도 그림은 없는 색 가려질 볼륨의 뜻대로 hanggang dun lang alam ko, sorry. 두 번 생각해 하는 남들처럼 착한 척은 na daw? Mali-mali yung lyrics ko, alam ko guys. 착각하지 마 쉽게 웃어주는 너란 위한 거야 아직은 잘 모르겠지 좋아하면 test me. I love it. Super worth it siya, I think. And very, very useful. Pwede siya maging back massager, pamukpok sa kapatid, ganun. Tsaka, hindi sila magagalit kahit pinukpok mo sila kasi hindi masakit. Yun. O, diba? Pag inis na inis ka, yun ba? O, diba? And, back massager, ganun. Kapag feel mo, social ka, ganun. O, diba? Ang cute. Pwede din siya pang tawag ng aso. Hello, hello, hello. O, diba? Aside from the Lightstick, I also bought their Keyring. So, maliit lang siya na Lightstick daw. So, let's open it. Oops. Ooh. Oh. Cute. Pero hindi na siya squeaky. Oh. Same. Same yung ilaw. Ang ganda. Oh. Ay, ang cute. Ang ganda. Ang ganda. I love it. Super cute. I love it. YG. And alam mo guys, actually, yung mga ganitong Lightstick, galing talaga yan sa YG. Nagsimula daw sa Big Bang. So, I guess, yung talagang creative Lightsticks, it would really go to them kasi they started the trend. Right? I remembered you guys wanted me to do an unboxing video. So, ayan. Binigay ko na sa inyo ha. Wala na akong utang. And yung EXO Lightstick ko hindi pa nag-a-arrive. As well as my red velvet Lightstick. But I already ordered. Tapos yung next Lightstick na gusto ko bilhin ay yung sa Mamamoo. I'm not sure if nag-order na ako. I'll update you with my Mamamoo Lightstick. And also my other Lightstick. So, yay! Kasama na ito sa collection ko for the Lightstick. Currently, I have got 7. I have 101. I have 17. Tapos, ito na yung 4th Lightstick ko, Blackpink. Tapos, dadagdag na yan sa collection namin ng
super many light stick. The light sticks na gusto ko pang bilhin ay yung sa Monsta X kasi it's so nice. Monsta X, tapos Icon. Super ganda talaga kapag YG light sticks. I can't even. And also sa Winner. And gusto ko rin sa Sheck's case, yung parang balloon na maliit. Super cute niya. And also yung kay Shiny, sobrang ganda. And NCT. So, oh my god. Asan ang funds? Asaan? Guys, asaan? By the way, I think after my 10th vlog, I might have like a new format. Meron na siyang intro, may outro, tapos papalitan ko rin yung channel name ko. So, watch out for that. Please click like if you enjoyed and please don't press dislike if you didn't. Actually, medyo nakakasad siya pag nakikita mo na may tao na nag-dislike kasi parang yung effort ko, parang ganon. Pero, anyway. And don't forget to subscribe to watch my latest vlogs. So, yes. Annyeong guys! Thank you for watching!